Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lola Barbara. Taong 1948, Maslog, Eastern Samar. Noong mga panahong ito, nasa edad 80 anyos na si Lola Barbara. Wala na itong asawa at ang kinakasama na lang nito sa buhay ay yung apo niya na si Toting. Binata pa itong si Toting pinuno, pero yung pag-iisip nito parang sa matanda na. At ang tanging nais nito sa buhay, pagsilbihan ang lola niyang si Barbara. Araw-araw, ginugugol nito ang buo nitong oras sa pagtatrabaho at paghahanap buhay. Kilala ng mga taga-baryo si Toting, gawa ng kada umaga, naglilibot ito ng kung ano-ano para magkaroon ng pera. Kangkong, kamote, saging, kahit ano, basta kinakain ng tao. Ang kaso lang, dahil sa marami ang nakakakilala noon sa matanda, kaya naman wala gaanong pumapatol sa mga tinda nito. Ang iniisip kasi ng mga taga-baryo, aswang si Lola Barbara. Kaya anuman ang paninda ni Toting, makakasama sa kanila. Nakakalungkot ang ganoong paniniwala, pero dahil sa nakasanayan na ito ng sistema, wala silang magagawa. Kaya naman kahit gaano pa karami ang paninda na inilalako nito, halos kakapiranggot lamang ang kanyang naibibenta. Nakakasamayo ng loob pinuno, pero kailangan nilang tanggapin ang katotohanan na hindi lahat ng tao sa kanilang lugar gusto silang makitang makaraos sa buhay. Dahil dito, kung kaya't nabuo rin ang galit ni Lola Barbara sa mga ito. Kaya naman para makapaghiganti, kung ano ang ipinapakita sa kanila ng mga tao, ganon din ang kanyang ibinabalik. May mga pili rin siyang pamilyang kinagagalitan noon pa man. Matyaga na talaga siyang naghihintay ng tamang panahon para rito. At sa loob ng halos isang dekada, wala siyang ibang ginawa, kundi pamanmana ng bawat pamilya sa mga aswang nakakilala niya. Hindi naman kasi itinatanggi ni Lola Barbara na aswang siya. Ang sa kanya lang ibigay ng mga ito ang respeto na hinihingi niya. Yun nga lang, hindi yun nangyari dahil ang tingin ng mga taga-baryo sa katulad niya ay walang pinagkaiba sa isang hayop. Kinasusuklaman ni Lola Barbara ang ganoong katwiran, kaya ni minsan hindi siya nagkaroon ng interes na dumulog sa mga pagpapatawag ng barangay. Bagaman naninirahan sila sa isang baryo, pakiramdam niya noon, hindi niya kakilala ang mga ito. Matagal na rin niyang inalis ang kanyang ugnayan sa lugar at sa madaling sabi, naninirahan na lamang siya roon para matupad ang matagal na niyang binabalak. At sa pagsapit ng taong ito, dito na siya nagkaroon ng pagkakataon para ipakita ang kanyang galit sa mga tao. Nagsimula ang lahat noong may nanginginaing pamilya ng mga aswang sa kanilang lugar. Walang ideya si Lola Barbara kung sino-sino ang mga ito, gawa ng hindi pa naman niya ito nakakatagpo. Subalit nang may mabiktima na ito sa kanilang lugar, siya kaagad ang naging tampulan ng sisi ng mga tao. Ayon sa mga ito, siya ang ginamit na instrumento ng mga nilalang para makapaminsala ito sa kanilang lugar. At dala ng galit ng sambayanan, halos 3 beses sa isang linggo, dinarayo siya ng mga ito upang ipahatid ang kanilang mga hinaing at gustong mangyari. At sa loob ng 1 buwan, nagtago at umiwas itong si Lola Barbara. Lahat pinalagpas niya, pero dumating ang isang hapon na umuwi si Toting sa bahay nila na bugbog sarado. Punit-punit ang damit nito, tapos may mga dala itong paninda na halos hindi na mapapakinabangan. Pagsilay naman dito ni Lola Barbara, kalmado niyang nilapitan ang apo niya. Nang magkaharap na sila, marahan niyang pinunasan ang luha nito, kasabay ng pagtatanong niya rito ng, "Sila na naman ba ang nang abuso sa'yo, apo ko? Bakit pinagmamalupitan ka? Gayong wala ka namang ginagawang kasalanan." Nang marinig naman yun ni Toting,
humagulgul lang naman siya sa pag-iyak habang pilit na iniinda ang sakit at hapdi ng mga sugat niya. Ilang minuto pa ang lumipas, naglakas loob itong ibaling sa lola niya ang kanyang tingin, kasabay ng pagsagot nito ukol sa mga nangyari. Kayo pong dahilan kung bakit nila ako binugbog. Maraming beses na nila akong pinagbantaan, pero dahil sa kagustuhan kong makatulong, kaya hindi ko to pinagtuunan ng pansin. Lola, pasensya na ho kayo ha. Hindi ko naman ho gusto yung mga nangyari. Nang marinig naman ito ni Lola Barbara, hindi na yun umimik. Bagaman wala na itong sinasabi, ramdam ng apo niya kung gaano katindi ang kanyang galit. Maya-maya pa, nang wala na yung sasabihin, tsaka pa lamang siya nito sinimulang gamutin. Kakaiba ang pamamaraan ng panggagamot ni Lola Barbara. Gawa ng hindi yun gumagamit ng mga tipikal na lunas. Bagkus ang ginagamit nito sa lunas ay mga sangkap na alam nating makakasira sa katawan ng tao. Ngunit dahil sa subok na yon ng kanyang apo, hindi na yon nagulat ni nagtaka. Ayon kasi rito, mas epektibo ang gamot na ginagamit ng lola niya, kaya naman mas tiwala siya kumpara sa mga lunas na ibinibigay ng mga albularyo. Pagsapit ng gabi, naibsa na ang hapdi ng kanyang katawan. Naimumulat na rin niya ang dalawa niyang mata na halos magang-maga mula pa umaga. Akala niya noon, isang pangkaraniwang gabi lang ang lilipas, pero pagtungtong ng hating gabi, narinig niya itong si Lola Barbara na naglalakad sa labas ng kwarto niya. Kahit marahan ang paghakbang nito, rinig na rinig niya yon, gawa ng lumalangit-ngit ang papag nila. Luma na rin kasi ang papag, kaya konting apak mo lang, naglilikha ito ng ingay. Matapos naman itong mapukaw ang kanyang atensyon, dahan-dahan siyang umupo. Nakiramdam muna siya ng bahagya hanggang sa dito na niya narinig ang tila bang pag-uusal ng lola niya. Nakakatakot ang ginagawa nito, kaya naman dala ng kuryosidad, napilitan siyang sumilip sa siwang kahit hindi naman dapat. Pagdungaw niya sa labas ng kwarto, laking gulat na lamang niya nang makita niya itong naglalaway ng walang tigil habang dahan-dahang namumula ang mga mata. Nilalapitan rin niyo ng mga kakaibang insekto, kalakip ng mabilis na pagbabago ng anyo nito. Hindi nagtagal, nang masambit na ni Lola Barbara ang lahat ng usal, agad namang umunat ang kanyang katawan, kasabay ng mabilis na paggapang sa katawan niya ng hindi mabilang na mga insekto. Ilang minuto pa ang lumipas. Kumalat ang dugo sa sahig hanggang sa tumulo na ito sa ilalim. Matapos nun, paisa-isa nang humiwalay ang mga insektong nakadikit sa kanyang katawan hanggang sa dito na masilayan ni Toting ang totoong anyo nito. Paglalarawan niya rito, parang matandang hukluban na noon si Lola Barbara, tapos kapansin-pansin na mahaba nitong bisig. Nagkaroon din ito ng pakpak sa likod, tapos lumuwa ang pisngi nito at humaba ang baba. Umitim din ang kamay nito na parabang nababad ng matagal sa yelo. Matapos namang taglayin ni Lola Barbara ang ganoong anyo, muli itong nagdasal ng taimtim hanggang sa tuluyan ng mahati ang katawan nito. Pagbagsak sa lupa ng kalahati nitong katawan, nagsilbi nitong mga paa ang mahaba nitong braso. Maya-maya pa, dali-dali itong gumapang papalayo at pagbukas nito ng pinto, agad siyang nakarinig ng malalakas na kumpas ng pakpak. Sa isang kisap mata, muling binalot ng katahimikan ang bahay nila. Wala na siyang naririnig noon, maliban na lamang sa huni ng mga insektong naghahanap ng pagkain sa labas ng kanilang bahay. Dahil dito, pinili niyang lumabas para matingnan ang kalahati ng katawan ng lola niya. Alam niya kasi na buhay pa ito dahil minsan na niyang narinig ang kwento ukol sa mga aswang na kayang hatiin ang kanilang mga katawan. Paglabas niya ng kwarto, agad naman niyang nakita ang kalahati nito na patuloy pa ring nakatayo at hindi kumikilos.
Wala rin siyang naramdamang banta mula rito, kaya kampante niya yung nilapitan hanggang sa masilayan niya na yon ng malapitan. Ayon kay Toting, naiwan sa pang-ibabang katawan nito ang lahat ng pangunahin nitong sistema. Naroon ang puso, baga, atay, at kung ano-ano pa na nagbibigay buhay sa tao. Wala siyang ideya kung bakit yun naroon, kasi nga kalahati yung nawawala eh. Pero nasisiguro niya na yon ang pangunahing kahinaan ng lola niya. Gayunpaman, kahit marami siyang katanungan, hindi siya gumawa ng mga bagay na alam niyang pagsisisihan niya ng malaki. Bagaman kasi ganoon ang katayuan ng lola niya, di pa rin niya maitatanggi na ito ang nagpalaki sa kanya. Kaya naman sa halip na mag-isip ng kahit na ano, pinili niyang protektahan ito. Mag-iilang oras din siyang naghintay bago siya nakarinig ng malalakas na pagkumpas ng pakpak sa labas ng bahay. Pagbaling niya ng tingin sa pinto, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang lola niya na mabilis na gumagapang papalapit. Pagsilay nito sa kanya, bigla siya nitong sinunggaban habang paulit-ulit na tinatanong ukol sa kanyang ginagawa. Subalit nang marinig ito ni Toting, kampante niya yung kinausap. Ayon sa kanya, wala naman siyang masamang intensyon, maliban na lamang sa kagustuhan niyang bantayan ng pangunahing parte ng katawan nito. Nang marinig naman yon ni Lola Barbara, tsaka pa lamang ito naging mahinahon. At nung naunawaan na nito ang sitwasyon, tahimik nitong binalikan ng kalahati ng kanyang katawan. Nang masipat naman ng matanda na wala na roong kulang, agad itong nakipag-isa rito hanggang sa manumbalik na ito sa totoo nitong anyo. Pagbalik sa normal ng mga pangyayari, agad siya nitong kinumpronta ukol sa mga bagay na nasilayan niya. Humingi rin yun ng tawad dahil sa padalos-dalos nitong pag-atake sa kanya. Pasensya ka na, Apo. Nabigla lang ako. Kanina hindi sumagi sa isip ko na kamag-anak kita at ako ang nagpalaki sa iyo. Ay, masyado na akong matanda para mag-alala sa mga bagay na mangyayari sa akin. Wika ni Lola Barbara. Matapos nitong magsalita, niyaya siya nito sa kusina. At kahit malalim pa ang gabi, napilitan silang uminom ng kape para lamang mapakinggan ang mga ginawa nito sa baryo. Ayon kay Lola Barbara, ginantihan lang niya ang mga taong nanakit sa apo niya. Dagdag pa nito na, hindi agarang pagkamatay ang ginawa niya, kundi kinuha lang niya ang iilan sa mga laman loob nito para pagdusahin yon sa mahabang panahon. At dahil sa ginawa niyang yon, kaya nagkaroon ito ng mga hindi inaasahang karamdaman. Kung inakala nila na may makakatulong pa sa kanila, nagkakamali sila. Ang mga karamdamang ibinigay ko ay tanging mga kauri ko lamang ang may kakayahang gumawa. Wika nito, kasabay ng paghugot nito sa kanyang bulsa ng mga parte ng laman loob na ninakaw niya. Binubuo yon ng kalahati ng atay, 2 bato, kalahati ng bituka, at halos kalahati ng baga. Lahat yon may malaking ginagampan ng tungkulin sa katawan ng isang tao, kaya dahil sa pagkawala nito, paniguradong magtitiis ng malubha ang mga nabiktima. Nang masipat naman ni Toting ang inilabas ng lola niya, napalunok siya ng laway. Nawalan din siya ng ganang magkape dahil sa labis na pandidiri sa kanyang mga nakita. Nang mapansin naman yon ni Lola Barbara, dinala na nito ang mga piraso ng karne sa lababo. Ilang minuto rin niya yung hinugasan bago niya ito pakuluan. At pagkatapos nito, mariin itong inabisuhan ng kanyang apo na huwag aalisin ang takip ng kaldero kung saan niya to niluto. Nang marinig naman yun ni Toting, tumangulang naman siya habang may hinahon na ritong nagpapaalam. Pagsapit ng sumunod na araw, hindi pa man sumisikat ang bukang liwayway, may mga narinig na siyang sigaw mula sa labas ng bahay.
Paulit-ulit din itong pinagbababato ng putik ang pintuan, kaya naman napilitan na silang lumabas. Tumigil lang din sa pagbabato ang mga taong yon nang buksan na ni Lola Barbara ang pinto. Unang silay pa lang rito ng matanda, hindi na talaga maganda ang nararamdaman nito para sa mga taong nakikigulo. Ano ang kailangan ninyo? Bakit kayo nangiistorbo ng ganitong oras? Wala kaming ginagawa sa inyo, kaya wala kayong karapatan na pakitaan kami ng hindi maganda. Binabalaan ko kayo. Nasasagad nyo na ang pasensya ko. At kapag napuno ako, maniwala kayo o hindi, hindi magiging maganda ang mga mangyayari. Wika ni Lola Barbara na may halong paninindak. Pagkasambit niya ng mga kataga, merong isang taong naglakas loob na batuhin siya ng putik sa muka. Nakita naman niya ito pero hindi niya yon inilagan. Ang nasa isip kasi noon ni Lola Barbara, magkakaroon siya ng dahilan para manalasa. Dahil dito, nang tumama na ang putik sa kanyang muka, agad niyang sinipat ang lalaki habang nanlilisik ang kanyang mga mata. Sinabayan din niya yon ng pag-uusal hanggang sa bigla na lamang itong nakaramdam ng pagsusuka. Paglabas ng mga kinain nito, wala na yung tigil hanggang sa unti-unti nang nanghina ang taong yon. Dahil sa pangyayari, agad naman yung tinulungan ng mga kasamahan nito, ngunit sa kasamaang palad wala rin yung nagawa. At habang nagkakagulo sa labas ng bahay nila, tahimik lang itong pinagmasdan ng matanda. Ipinakita niya na hindi siya natatakot ni nasisindak kahit pamalaman ng mga ito ang katotohanan. Dahil sa pangyayari, napilitan ng lumisan ang mga taong dumayo. Nung mawala na ito, binigyan niya ng kalahating oras bago mawala ang sumpa na kanyang ibinigay. Ayon kay Lola Barbara, posibleng mamatay ang taong yon sa ganoong kahabang panahon, gawa ng mataas ang tsansa na maubusan ito ng likido sa katawan. Pero hindi niya na ito problema dahil sa isip-isip niya, sila naman ang nagsimula. Ilang oras pa ang lumipas, pilit nilang ibinabalik sa normal ang mga kaganapan sa bahay. Yun nga lang, dahil sa tindi ng mga nasaksihan ni Toting, hindi niya na yun magawa pa. Minuminuto, parang naglalakbay ng napakalayo ang kanyang wisyo, kaya naman pati ang mga simpleng trabaho, aminado siya na napapabayaan na niya. Kinahapunan, nang makapagpahinga na sila ng lola niya, nagdesisyon ito na pumunta sa baryo. Inalis na rin ito ang bakas ng mga sugat niya sa katawan upang maipakita sa sambayanan kung gaano kalalim ang kanyang kapangyarihan. Matapos nun, kampante silang naglakad patungong sentro. Sa bukana pa lang nito, pinagtitinginan na sila ng mga tao, subalit hindi sila nakaramdam ng kahit na anong pagkatinag. Matapang yung kinaharap ni Lola Barbara na parabang nakahanda ito sa mga pwedeng mangyari sa kanya. Maya-maya pa, nang marating nila ang sentro, dito na nila nakasalubong ang dalawang albularyong hiningaan ng tulong ng mga taong dumayo sa kanilang tahanan. Pagharap naman nila rito, pangisi-ngisi lang si Lola Barbara. Wala itong ginagawa na kahit na ano, indikasyon na kayang-kaya nito ang mga kaharap nila. Kaya nang mapansin ito ng mga albularyo, hindi na ito nagdalawang isip na magsalita. Hoy demonyo! Mukhang nakakalimutan mo na ata ang lugar mo rito ah. Bakit ka bumisita ng ganitong oras? Anong gusto mong palabasin? Galit na wika ng isa sa mga albularyo. Nang marinig naman ni Lola Barbara ang sinabi nito, hindi na nito maiwasang humalakhak. Tuwang-tuwa ang matanda na parabang isang malaking kalokohan ang mga salitang kanyang narinig. Pagkatapos niya itong gawin, muli siyang tumitig sa mga ito, kasabay ng pagsagot niya rito ng, Sinimulan nila, kaya naman tatapusin ko na. At huwag niyo akong pipigilan, sapagkat hindi niyo magugustuhan ang aking magiging ganti.
Alam ko hindi nyo napigilan ang atake ko kanina. Kaya naman bakit ako masisindak sa inyo? Pagkasambit niya ng mga kataga, sinubukan siya nitong paliparan ng mga tigalpo at pamako, pero lahat yon tumagos lang sa kanyang katawan. Literal na hindi nito naapektuhan si Lola Barbara, ngunit sa hindi malamang dahilan, nakaramdam ng pagbigat ng katawan itong si Toting. Nahirapan din siyang huminga, tapos yung katawan niya parang hindi na sa kanya. Basta, nakakagulat ang pakiramdam na yon, pero kahit nahihirapan siya, hindi niya ito sinabi sa lola niya. Alam niya kasi na nasa kasagsagan sila ng pakikipagsubukan, kaya hindi magiging maganda kung magpapakita siya rito ng kahinaan. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti nang bumabalik sa normal ang kanyang pakiramdam. Nang mawala na ang kakaiba sa kanyang katawan, dito niya napansin kung papaano manghina ang mga albularyong kausap ng lola niya. Noong una hindi pa ito nagpapahalata, pero sa katagalan ng pagharap nito dito, kapansin-pansin ang pagkalusaw ng kakaibang presensya na namumutawi sa katawan nila. Hindi ka panipaniwala ang ganoong tagpo, Pinuno. Milagrosong nakikita niya ito. Kalaunan, dito na gumawa ng paraan ng mga manggagamot para makalayo sa lola niya. Pagdistansya naman ng mga ito, ngumisi lang si Lola Barbara, sabay abiso sa kanya na magpatuloy sa paglalakad. Magkakalahating oras din nilang inikot ang baryo bago sila bumalik sa kanilang tahanan. Noong una, inisip niya na walang dahilan ang ginawa nila. Pero sa katagalan, napagtanto niya na may mga pinagmamasdan palang tao ang kanyang lola. At ang mga taong yon nakatalaga para maging susunod nitong biktima. Sa pagsapit ng gabi, muli na naman yung umalis. Subalit bago nito nilisan ang kanilang tahanan, ipinag-utos nito sa kanya na bantayan ang kalahating katawan nito. Agad namang sumang-ayon noon si Toting, kaya naman hindi na nagtagal pa ang kanilang pag-uusap. At para naman masiguro ang kaligtasan ng katawan ni Lola Barbara, kinandado niya ng mahigpit ang mga pinto at bintana. Matyaga rin siyang naghintay sa tabi ng pinto para mas mabilis niyang marinig ang pagdating nito. Bandang alauna na ng madaling araw nang bumalik ang lola niya, kung saan dito niya nakita ang mga kawayang nakatarak at halos tumagos na sa katawan nito. Ngunit sa hindi malamang dahilan, para bang hindi man lang nito napahina ang matanda. Pagpasok kasi nito sa loob ng bahay, kasywal niya yung inalis bago makipag-isa sa naiwan nitong kalahati. At nung makabalik na yon sa normal, niyaya siya nitong magkape upang mapag-usapan nila ang tungkol sa mga nangyari. Magmula kasi noong nalaman niya ang sikreto nito, nakagawian na nitong magbahagi sa kanya ng mga personal nitong karanasan. Yun ang rason kung bakit walang naitago kay Toting itong si Lola Barbara. Base sa naging kwento ng matanda, nakahanda ang mga taong binisita niya. Hindi pa man siya nakakalapag, walang habas na siya nitong pinaulanan ng mga kawayang ginawa nitong sibat. Marami sa mga ito tumagos at puminsala sa kanyang sistema, pero lahat yon hindi man lang umubra. Pagtatapat pa nito na, sa lahat ng uri ng aswang, sila ang may pinakamagandang pamamaraan para maprotektahan ang kanilang mga katawan. Bago kasi sila umalis, sinisiguro nilang naiwan sa kalahati nilang katawan ang mga mahalagang sistemang nagbibigay buhay sa kanila. Yun ang rason kung bakit hindi sila nakakaranas ng mga seryosong pinsala. Ngunit sa kabila nito, mariin pa rin silang mapapatay kung mahuhulaan ng mga kalaban kung saan nila itinago ang kanilang mga kalahati. At sa oras na malaman nila kung nasaan ang mga ito, hindi na magiging mahirap para sa kanila na ito ay paslangin. Kaya naman dahil sa taus-pusong pagtulong ni Toting, labis-labis na nagpapasalamat ang matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, minabuti naman niyang magtanong ng direkta ukol sa mga taong biniktima nito. Mas naintriga kasi siya sa ginawa ng matanda,
kaysa sa mga abilidad nito na halos hindi nakapani-paniwala. Pagkarinig naman ni Lola Barbara sa kanyang naging tanong, hindi naman yung nag-alangan na magbahagi ng mga kaganapan. Ayon sa matanda, ang mga pinuntahan niyang biktima ay nakatakdang mamatay kinabukasan. Taliwas sa mga nambugbog sa kanya, hindi niya yun binalak na pahirapan dahil na rin sa tagal ng pambabatikos nito sa kanila. Dagdag pa nito na 2 padre de pamilya ang kanyang pinatay, kaya hindi ito magdudulot ng kahit na anong pagkabahala sa kanilang lugar. Mariin din itong inilahad na dahil sa naisakatuparan na niya ang mga pangyayaring yon, hindi na siya gagawa ng kilos para mas takutin palalo ang baryo. Para sa kanya sapat na ang mga ginawa niya para manahimik na sila. Dahil sa sinabi nito, abot langit naman ang kanyang pasasalamat. Napagtanto niya kasi na dito na magsisimula ang katahimikan ng kanilang pamilya. Pero nagkamali siya. Matapos kasing mamatay ng 2 lalaking inatake ng kanyang lola, dito na nagsimulang mamuo ang galit ng mga albularyong nakatira sa mga karatig lugar. Nalaman kasi ng mga ito na nagbibigay din pala ng impluwensya si Lola Barbara sa ibang lahi para mas kagalitan pa nito ang lugar na itinuturing na nitong kaaway. Bagay na naging daan upang palihim itong gumawa ng isang grupong susupil sa kasamaan nito. Ilang buwan ang lumipas pagkatapos mapatay ni Lola Barbara ang mga taong yun. Nagsimula na ang kanilang pananahimik. Kahit papaano, kampante na rin noon si Toting sa kadahilanang hindi na sila gaanong lumuluwas ng baryo. Nakataon na lang din ang kanilang mga atensyon sa mga ordinaryong gawain na nagbibigay sa kanila ng pagkain. Ganun at ganun palagi ang kanilang ginagawa, kaya literal na wala na silang gaanong kamalayan ukol sa mga nangyayari sa labas ng kanilang tahanan. Dahil dito, kung kaya't nagawa ng grupo ng mga albularyo ang kanilang binabalak. Si Lola Barbara noon, halos hindi rin natunugan ang pagdating ng grupo at pagsukol nito sa kanilang teritoryo. Ilang araw pa ang lumipas, nailibing ng mga albularyo ang mga pangontra laban sa mga manananggal. Inaasahan ng mga ito na hindi lang si Lola Barbara ang kanilang makakaharap, kaya naman bawat hakbang na ginawa nila, binuhos nila ang lahat ng kanilang mga nalalaman. Matapos nila yung may isakatuparan, dahan-dahan na silang lumapit sa bahay nito. Kalkulado ang lahat ng kilos, kaya hindi talaga ito napansin ng matanda. At sa pagsapit ng gabi ng pag-atake, hindi man lang ito natunugan ni Lola Barbara. Habang nagpapahinga ito ng mahimbing, huli na nang matunugan ito ang presensya ng mga albularyo. At sa sobrang pagkataranta, napilitan na itong magpalit anyo ng hindi man lang nag-iisip. Paglabas nito ng bahay, walang habas itong nakipaglaban sa mga manggagamot. Ibinuhos na rin ni Lola Barbara ang kanyang buong lakas dahil naniniwala siya na medyo delikado na ang ganoong sitwasyon para sa kanya. Sa sandali kasi na patagalin niya pa ito, posibleng may makapasok sa kanilang tahanan at mapinsala ang kalahati ng kanyang katawan. Wala sa kanyang isipan na mangyari ang ganoong bagay dahil sa oras na ito ay matupad, natitiyak na ang kanyang katapusan. Kaya habang nakikipagbuno siya, buong lakas din niyang prinotektahan ang bahay nila. Si Toting naman noon, nanatiling nakabantay sa kalahati ng lola niya habang maiging pinakikinggan ng mga nangyayari sa labas. Akala niya, magagapi ulit yon ng lola niya, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, nakahanda na rin pala ang mga ito. At sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, nailusot ng mga albularyo ang pangunahing pangontra laban sa mga manananggal. At ito ay walang iba, kundi ang buntot ng pagi. Pagtapon nila rito ng lambat, agad itong sinugod ng isa sa mga ito, bitbit ang pangunahin nitong kahinaan. Pagtama nito sa katawan ni Lola Barbara, halos ramdam nito ang pagkaubos ng lakas niya. Mabilis din yung bumagsak sa lupa, ngunit sa kabila nito, nagpumilit pa rin yung lumipad.
Malakas pa noon ang matanda, kaya kahit may mga pangontra ang lambat, nagawa niya ritong makatakas. Pagbalik nito sa ere, muli itong sumugod sa mga albularyo. Gamit na nito ang suktulan ng kanyang bilis at lakas, kaya naman pagbalik niya sa ere, hawak-hawak na niya ang isa sa mga kalaban niya. Sa sobrang galit niya, agad niya yung pinag-uundayan ng saksak hanggang sa magkaroon na ito ng malaking butas sa dibdib. Nung masipat niyang patay na ito, walang awa niya itong ibinalibag kasabay ng muli niyang pagsugod sa kanyang mga kalaban. Ngunit di pa man siya nakakalapit, bigla siyang nakaramdam ng kakapusan ng hininga. Sa puntong yon, kinabahan na si Lola Barbara, kaya agad niyang tiningnan kung ano ang nangyayari sa loob ng bahay nila. Pagsilay niya rito, doon niya nakita itong si Toting na nakaluhod habang naroon sa harapan ng katawan nito ang isang antingero na may daladalang punyal at isang dakot ng asin. Umuusok na rin noon ang kalahati ng katawan niya, kaya imbis na magpatuloy pa sa kanyang plano, minarapat niyang bumalik dito. Yun nga lang, bago pa man siya makalayo, lumapat na naman sa kanya ang dulo ng buntot pagi. At sa pagkakataong yon, hindi na ito tinantana ng albularyo hanggang sa tuluyan na itong umusok at kalaunay na agnas. Nang mapatay na ng mga ito ang pang-itaas na katawan ni Lola Barbara, dito pa lamang tumumba ang pang-ibaba nitong katawan. Pagkarinig naman ni Toting sa kalabog, agad niya yung tiningnan, dahilan para mapagtanto niya kung ano na ang kasalukuyang nangyayari. Pagsilay niya sa katawan ng lola niya, napaiyak lang naman siya habang dahan-dahan ditong umaatras. Takot na siya noong mga sandaling yon, pero nang iabot ng albularyo ang kamay nito, nakaramdam siya ng kapanatagan. Hindi niya mawari kung ano ang kanyang sasabihin, pero kumbinsido siya na ang mga taong yon ay hindi kalaban. Magmula noon, kinupkup siya ng mga ito, at pagkaraan lamang ng ilang taon, itong si Toting ay kinilala sa kanilang lugar bilang albularyong dating apo ng manananggal.